Ayan guys, ngayong gabi gagawa ako ng juice. Okay. Nagtataka siguro kayo kung bakit meron akong talbos ng kamote dito. So I'm going to use this to make a juice. Gagawa ako ng tomato top salad. Pero yung pagpapakuluan ko, gagawin ko siyang juice. Ayan, nagpainit ako ng tubig. 3 cups. Pakuluan lang natin siya bago natin ilagay ang ating tomato tops. Potato tops. Okay, ayan. So, since pag nakikita niyo naman, kumukulo na siya. So, pwede na natin ilagay ang ating potato tops. Ayan. Siyempre, bago natin siya iluluto, ay hugasan muna natin siya. Ganyan lang po kasimple. So, antayin lang natin na maluto. Takpan muna natin siya. Ayan guys. Ayan. So, baliktarin lang muna natin siya. Ayan po. And then, another 1 minute. After 1 minute, pwede na natin hanguin sa apoy ang ating potato tops. Ayan, talbos ng kamote. So, after 1 minute guys, babalikan natin siya. Ayan, so i-check na natin. Ayan guys, so pwede na to. Hanguin na natin siya sa apoy. Ayan. Tanggalin na natin ang kamote tops. Lagyan na natin siya sa plato. Ayan. Kung napapansin niyo guys, parang madumi yung tubig. Hindi po yan dumi, kundi dahil sa kulay ng kamote tops natin. Kasi ito ay kulay violet. Kaya nagkulay po ang ating water. Ayan. Sa next po ay ilagay na natin sa pitcher ang ating ginamit na pinanduto ng tomato tops. Sagatin lang natin siya. Ayan. And then, after that, syempre, ilalagay na natin ang ating maglalagay na tayo ng yelo. So, may yelo tayo dito. Maglalagay tayo para hindi siya mainit. And, syempre, ilalagay na natin ang pinigang calamanci. Ayan guys, bali 7 pieces ito. So, ilalagay natin lahat. Okay. Pag napapansin nyo, nag-iba na ang kulay ng ating tubig. So, its color, pink na siya. Ayan. Dahil sa kulay violet na ating kamote tops kanina. And, of course, nag-contract siya dun sa ating calamanci juice. Then,
mag-add tayo ng, instead of using sugar, it is much more better kung gagamit tayo ng honey. So, yung dami ng honey is depende po sa lasang gusto niyo, kung gusto niyo ng sweet or not. So, tansyahin na lang po ninyo ito. Kung i-prefer po ninyong gumamit ng sugar, okay lang din po. But we prefer using honey. It is much more healthier. Ayan guys. So, i-mix lang natin siya. And then, kung gusto nyong magdagdag pa ulit ng ice para malamig, then it's up to you. Sa amin kasi, hindi kami masyadong nag-ice. Kasi nga, mas maganda yung warm. Paminsan-minsan we do, pag shake po kayo. And syempre, juice. So, I think kulang pa yung honey niya. So, magdagdag lang ako ng honey. Ayan guys. Ito na ang ating calamanci and potato tops juice. This is healthy guys. Try it in your house. Okay, I hope you like our video today and you enjoyed it. And again, please like, share, comments, and subscribe. See you again next time.